Marco Nigaran Next Club. Alam kong meron ng iba, sa kilos mo'y nadarama. Ang ako ay nakalimutan mo na, wala nang masasabi iba. Kapit mo kay lamig na, pag-iyakap mo'y wala nang gaan. Agaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy. Krats Gameplay, magandang hapon naman dyan sa'yo. Welcome naman sa aking live streaming, Krats Gameplay. Kumusta naman tayo dyan, sir? Uy. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Early, ikaw nga early. Ilang ka naman, Krats Gameplay? Hi po, host. Hello naman dyan sa'yo, sir. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Welcome sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, sir? Talong-talo ako sa Talong-talo ako sa tawag dito. Okay naman, host. Sana kayo rin. Okay lang naman ako, sir. Okay lang naman. Ilang ka na ba, sir, tawag dito? Ilan na ba dapat ang subscriber count mo, sir? Talong-talo ako sa ML kanina. Nakalimang round kami. Wala akong napanalunan as in. Kumusta? Hindi pa rin po gumagraduate. Kaya nga. Check ko muna. Hey, this is not a test. This is rock and roll. Ay, asa na ba ako? Ganun pa rin ba? Naglalagas? Sa akin nga din hindi na nadagdagan. Ganun talaga. Huwag kang mag-alala, nakabiguan na hindi ka nag-isa. Meron kang kapareho na maaari mong makapareha. Kapareho mong mag-isip, ginagawang laro ang pag-ibig. Nandyan lang 94. Anim na lang. alisin na ang lungkot. 6 na lang, sir. Maya konti, ayan. Pagka may mga tao, mamigay tayo ng WH para naman tawag dito. Graduate na rin yan. Kung ika'y mahulog, may sasayo sa'yo. Sama Hoy. Meron daw akong Twitter. Ibang notification.
May 1 minute video na naman ako. Oh. Meron na ba yan? Ay, wala pala akong Twitter. You always ask me those words I say and tell me what it means to me. TP Gods No More. 243 views. Dapat naka 200 plus ka na. This way for how many times? Dan Tamsak host, sabi ni Takurong Girls Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Takurong Girls Vlogs. Ayun. Bagong-bago natin na kaibigan, keeping us also in her background. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Ma'am, bigyan kita ng bigyan kita ma'am ng moderator function and bigyan kita ma'am ng aking mga bananas right after my live streaming. I will just gonna get your name, jot it down, and I will going to I will going to give you also bananas. Ayan. Sa pagpunta mo dito sa aking live streaming. This is all Bahay po Takurong. Ayan. Bahay mo daw po ma'am. Ayan. Ma'am, you can now promote your channel or you can simply type Aura, Me Orc channel. Hanapin ni Nightbot ang iyong bahay at ibababayan ni Nightbot dito sa aking live streaming. Ayan. Iwan po ako bakas, balik mo na lang me. Ayan. Oo nga. Ito guys, nagbababa ng kanyang bahay. Ito Sir Kratz, dadalawa pa lang tayo. Kaya, antay-antay natin. Bigyan kita ma'am, kunin ko lang yung pangalan mo ma'am. Ayan. Takurong. Tama po ba ma'am? Takurong Girl Vlogs. Ayan. Lugar po ba to ma'am? Or family name ba or lugar? Ang Takurong Girl Vlogs. Ayan. don't be scared of the things that could go wrong along the way. Get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing all their doors, they don't want you anymore. It sounds funny, but I say it anyway. Till I stay through the bad times. Even if I had to fetch you every day. Kabit ni Master. Oy, mega love shoutout naman po dyan kay Master John Q. Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Meron kang ngayon, sir? Meron kang premiere ngayon? Mega love shoutout naman po dyan kay Master John Q. Isa sa mga pupoging lalaki natin, guys, na kaibigan nandito sa ating bahay ngayon. Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Master J on Q. Kung di nyo pa yan, guys, kaibigan na ba, silipin nyo, sipatin nyo ang kanyang bahay. Oo nga, makakakita kayo ng pogi. Sana all pogi. Oo nga. How to be pogi nga pala, sir. Master J on Q is in the house, guys. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Master J on Q na may code sa akin na MJQ. Magandang hapon naman dyan sa iyo, sir. Kumusta? Welcome din sa aking live streaming. Dan po Takurong, pabalik na lang po. I have 1 minute video rin. Yun na lang po para matapos nyo. Ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Master J on Q, patamsak iwan bakas po. Ayan, sabi ni Master J on Q. Ito guys, mamigay ako ng WH sa bawat tatamsak sa mga premiere. At kung may mga premiere kayo, mamigay tayo ng WH sa mga premiere nyo, guys. Just give me your premiere and I will going to put it in the night boot and ayan. Patamsakan natin yun, guys. T1, si Sir Master John Q. Ilagay ko muna kay T1. Kailan ba to, sir? Mukbang. August 18, 7 p.m. Ngayon pala. Pabomba natin, sir.
Ito guys, at T1. Yung mga gusto guys, sabihan nyo lang ako kung sinong nagtamsak. Ayan. Dennis Ligutan Mamak. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Dennis Ligutan Mamak. Bago-bago rin natin na magiging kaibigan. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function also. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Sir Dennis Ligutan Mamak. Ang bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada din. Hello naman po dyan sa iyo, sir, and welcome din sa aking live streaming. Kabit ni Master Dan po sa premiere, sabi ni Takurong Girls Vlog. Ma'am, bigyan ko rin ikaw ng another 1WH, ayan. Ma'am Adhel Vlog nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adhel Vlog. Nagbabalik rin natin na kaibigan, guys. Napaka-legit and organic, highly recommended channel also yun si Ma'am Adhel Vlog. One of our VIP member, ADB. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Adhel. It's been a long time. Palablab din po. Maraming salamat. Sabi ni Sir Dennis Ligutan Mamak. Sige, sir. Ano po yun, sir? Premiere po ba, sir? Ilagay natin kay Nightboot. Ayan. Oh. Uy, mukhang isa rin to sa mga pupuging lalaki sa balat ng tinalupan, oy. Ay, schedule live streaming pala to, sir. Schedule live streaming. Oh. Alauna ng madaling araw, sir. Patamsak naman ako, guys. Patamsak kay Sir Dennis Ligutan. Baka naman, guys, patamsak naman ako. Yung nakapin sa taas, guys. Yung nakapin. And then, tamsak. Meron ako guys na T1 sa mga nangangailangan ng WH dyan guys, especially sa mga non-monetized channel. You can simply cast your like votes. Ayan, magla-like lang kayo, magtatamsak lang kayo sa premiere. At kung may premiere kayo, sabihan nyo ako guys, I will gonna give 1 WH each premiere ninyo. Ayan. Ano pa ba? On the way po sa T1, sabi ni Sir Dennis Ligutan Mamak. Sir, bigyan ko rin ikaw sir ng WH. Ayan. Dennis Ligutan Mamak. 1WH, sir. Noted po kaya. At kung may mga may mga ano kayo guys, sabihan nyo ako. Yes po, nag-keep silent muna, busy host. Oo nga po ma'am, it's been a long time. Patamsak naman ako guys, patamsak. And meron tayong mga super chatter guys kahapon. Ayun, pwede nyong dalawin yung mga super chatter natin guys. And kung bago kayo guys sa aking channel, pwede kayo mag-type ng aura o kung kaya channel o kung kaya naman me o kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot. Ayan. Or mag-isang tuldok lang kayo. Hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay automatically and ibababayan ni Nightboot dito sa aking live streaming. You don't have to worry about dropping your links guys. All you have to do is to use your main channel. Ayan. Mag-type lang kayo dyan. Kahit ano dyan guys, i-type nyo. Ayan, hahanapin niya ni Nightboot ang inyong mga bahay. Kada nakaporma nakabarong sa awit na ipang nanaswan at Always welcome sir, always welcome. Ayan. Dan tamsak po sa nakapin. Ayan, sabi ni Takurong Girls Vlog. Bakit sir alauna na sir? Dikitan ko pala ikaw sir ng ano. Ilagay kita dito sa didikitan. Ayan. Sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso. O, diba? Isa rin to guys sa mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Sana all. How to be pogi, sir? O nga, diba? Ma'am Simpulay, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo, also known as si Toto. Nonoy, hello naman dyan si Nonoy, also known as Computer Lux. Ayun, magandang hapon naman dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Welcome naman sa aking live streaming, Ma'am Simpulay Leonardo, or si Nonoy. Tamsak Pulpak Dan na po sa T1, sir, host. Ayun. Always, okay sir, bigyan kita ng 1WH. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat. And kung di nyo pa guys kaibigan si Sir Dennis Ligutan Mamak, ayun, yung nakapin sa taas, pwede nyong ano guys, dikitan. Si Ma'am Takurong Girls Vlog, Girl Vlogs. O diba, isa rin to sa mga magaganda. Oy, may nunal, ang dalawang mata. Dikitan nyo na rin to guys, si Ma'am Takurong Girl Vlogs. So diba, nang makita nyo yung magandang nunal niya sa may mata. Oo nga. Kapag daw may nunal sa may mata is laging umiiyak. Huwag naman sana, no. Kasabihan lang, mga team pamahiin yon.
Sir Joel's Finest nandito na rin sa atin. inside. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Ayan, Sir Joel, magandang hapon naman dyan sa'yo. Sir Joel's Finest. Highly recommended newly monetized channel yan guys. See? Sir Joel's Finest. Magandang hapon naman dyan sa'yo, sir. Welcome din sa aking live streaming, Sir Joel's Finest. Yan guys, meron na rin yan na badge at emojis. Ang ganda. Nagandahan ako dun, Sir Joel's Finest. Please connect to me. Magbibigay ako ng WH, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Ito guys, namimigay ng WH. Wag niyong sinasayang guys yung opportunity na magkaroon kayo ng mga WH, especially sa mga non-monetized channel or kahit sa monetized channel guys. Wag ninyo guys na pinapalampas yung pagkakataon na yung mga namimigay ng WH is because sa monetized revenue yan. Sa mga non-monetized, si Ma'am Adhel Vlog is a highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Adhel. Ang ganda ni Ma'am. Tanggalin mo Ma'am yung salamin mo. Mas lalong lalabas yung kagandahan ni Ma'am, di ba? Tinatago yung kagandahan ni Ma'am Adhel Vlog sa kanyang salamin. Tinakialaman lahat, no? Wala ka baby host? Kawawa naman ako. Oy, wala akong baby. Ito po, pabalik guys. Sabi ni Kratz Gameplay. On the way, Sir Kratz. Sabi ni Sir Dennis Ligutan. Baka naman guys, may bibigay ako ng another 5 WH guys. 5 WH sa mga bawat didikit kay Kratz Gameplay. Ito guys, 0. Sabihan niyo lang ako guys sa bawat didikit kay Kratz Gameplay. Road to 500. Konti lang naman tayo guys. May bibigay ako ng 5 WH. Diba? And another 1 WH sa Premiere. Wala tuwang-tuwa si Ma'am Adhel Vlog. Oo nga, itinatago yung kagandahan sa kanyang salamin. Magandang hapon po sa lahat, sabi ni Kratz Gameplay. Wala ka baby host. Magandang hapon naman kay wala ka baby host. Nga, kawawa naman ako oy. Oy, Nonoy. Salamat po ng marami, Sir Host, sa naibigay po ninyo na favor. Always welcome, sir. Always welcome po kayong lahat dito sa aking channel, guys. And you're always welcome, oy. Thank you po, host, para grade 1 na me. Uwa. At kung naghahanap kayo, guys, ng magaganda aba, sinabi ko na kanina, oo nga. At kung mga naghahanap kayo ng mga pupoging lalaki, aba sinabi ko na rin ganin. Oo nga. Bakit ba Sir Dennis Ligutan Mamak is madaling araw ang iyong live streaming, sir? Oy. Patay na ako niyan, oy. Oy, mayaman. Oy, Ma'am Adhel. Huwag ganon. Huwag ganon, oy. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Adhel Vlog. Nagpapakulay sa ating bahay. Ayan. Baka naman guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Adhel Vlog. Ayan. Kung di nyo pa kaibigan, binababayan guys ni Nightbot ang ating super chatter. You can simply click on that link na binababa ni Nightbot guys and do connect to our super chatter. Napaka-legit and organic. Malay nyo sa inyo yan magpalipad. Promise. Oo nga. Ma'am Adhel, thank you for that amazing super chat, ma'am. Oy, wala pa akong hindi pa ako nakakabayad ng mga utang ko sa inyo. Hindi ko talaga maayos-ayos ang aking bank account. Ay sarap, ay minamahal. Ang daigdig ay nagulay at bumuhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang ko na. Kay sarap, ay minamahal. Yan guys, binababayan ni Nightbot ang ating super chatter. Ayaw mo host. Marami pa akong utang, ma'am. Oo nga. But then I would like to say thank you, ma'am, for that amazing super chat. Pero to 2K host joke, sabi ni Kratz Gameplay dan po. Ma'am, bigyan ko rin po ikaw, ma'am, Takurong Vlog ng another 5 WH, ma'am. Uwi ka, ma'am, na may 6 WH dito sa akin. Di ba? Road to 3K.
Dito po kasi ako sa Saudi, sir, host kaya 8 p.m. po. Nasa Saudi pala si Sir Dennis. Ligutan Mama. Ilan na ba ang WH mo, Sir Dennis? O, diba? Gusto nyo ba guys marinig yung boses ni Sir Dennis? I'll be there. O kaya kahit maputi na ang buhok mo. Ano, i-flex natin. Gawin natin music background. Ay? YouTube. Dennis Ligutan Mama at your service, aka. At ngayon naman po ay kakantahin ko ang requested song ng aking lola sa TikTok world na si Lola Venice, ang awiting Kahit Maputi na Max talaga, oy. sa mga paborito niyang kanta. And Mm-mm. Lola Venice, sana magustuhan mo ito. May tanong ang host, pag na-community strike, di na makapag-premiere. Opo ma'am, one of the violation na kapag ka nagkaroon ka ng community strike, meron na, ano yata, if I am not mistaken, bibigyan ka ng, tatanggalan ka ng makapag-premiere ng almost 3 months ata po yan. Nasaan may tuwang pangarap ko? Nox talaga. Buha mo pa kayang ako'y akan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Ay bakit pangit ang aking music background na lumalabas? Kaya ibigin mo maputi ang buhok ko. O diba? Kaya pala di ako maka-premiere 3 months. Wow, tagal naman. Dan po kay Ma'am Adhel Vlog, nag-iwan po ako ng balas. Maraming salamat po. Yan sabi ni Sir Dennis. Ayan guys, ang aking music background is Sir Dennis Ligutan Mama. Diba? Ay puputi Oo nga po sir. Mga talented, sana all. mga ngarap O diba? karaan sa atin ang nakalipas ay babalik natin. Nax, talented si Sir. Ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Ma'am Cheche, nandito na rin sa atin. Magandang hapon naman kay Ma'am Cheche, guys. Si Ma'am Cheche channel is on our live streaming. Oy, Ma'am Cheche, na-miss kita, Mama. Nang very light, as in. Tubuhin kita, Mame. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Cheche? Oy, Ma'am Checha. Si Ma'am Cheche channel, guys, is one of our VIP member who is in my live streaming na na-miss ko. Tutubuhin ko to yung. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am CM Channel. Thank you naman po, Ma'am, sa mga ano mo dyan. Sa mga pag-share mo dyan, oy. Okay guys, ang aking music background is Sir Dennis Dennis Ligutan Mama ko, di ba? Sir, host ako po ba yun? Oo, malamang. Nahiya ako bigla. Thank you for that. Pa-share mo naman dyan, Ma'am Cheche. Oy, Ma'am Cheche, salamat naman dyan. Iwan guys, patamsak naman ako guys. Maya-maya, bombahin natin yan. Speaking of mga pupoging lalaki yan guys, Sir Master Jeon Q, isa sa mga pupoging lalaki yan guys. Mga magkakasama yan. Sila Sir Dennis, no? Yang kabit ni Master Jeon Q. T1 guys, patamsak naman ako guys. T1, para kay Master Jeon Q. Dito mo awiting kahit maputi na ang buhok ko. Max talaga, oy. Pwede ba mag-request din ako, sir? Diba? Yun guys, si Sir Dennis. Diba? Kung di nyo pa
Kung di nyo pa guys kaibigan yan, abay dikitan nyo na rin po. And speaking of didikitan guys, dikitan nyo na rin po ang ating super chatter guys na si Ma'am Adhel Vlog. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Adhel Vlog. Uy Ma'am Cheche, miss ko ikaw. Pinoy YouTuber Tamsak. Ayun, mega love shoutout naman po dyan kay Pinoy YouTubers. Tamsak, thank you for that sweet Tamsak, Pinoy YouTubers. Bakit meron kang zero subscriber? Bakit zero subscriber lang? Ano ba yung main channel mo? Pinoy YouTubers. But then I will gonna give you also moderator function para naman pwede ka nang makipagkaibigan or pwede mong i-promote ang iyong channel in my live streaming. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Pinoy YouTubers. And thank you also for joining my live streaming. Tamsak harang boss, sabi ni Joe Margel. Magandang hapon din dyan sa iyo, Joe Margel. Nandiyan ka ba sana? Okay, Ma'am Cheche, magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Checha. Ma'am Checha, na-miss kita, tubuhin kita. Oy, bakit ngayon ko lang ikaw, nakita? Where have you been? Sabi nga doon sa movies, where in the hell have you been? Oo nga. Musta, Tamsak Puso. Oy, Ma'am Maylin, busy much. Wow, busy talaga. Ma'am Maylin Mapili is on the house. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Highly recommended monetized channel. Oo. Yan ang may ngiting monetized channel. Si Ma'am Maylin Mapili. MM23 ang kanyang code. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. All the way from Singapore. O, diba? Magandang hapon naman dyan, Ma'am, sa sampayan ninyo dyan, sa terrace. And welcome naman, Ma'am, sa aking live streaming. Tita Maylin Mapili, mega love shoutout. Sabi ni Wala Ka Bebe Host. Dana po, Sir Pogi Dennis, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. O, diba? Baka naman, guys. Guys, if someone visited your channel, please do return the favor back. And patamsak naman ako, guys, yung mga nangangailangan. T1. At sa bawat didikit kay Kratz Gameplay, mamimigay ako ng 5WH. Makagraduate lang ng 100. Hindi makagraduate eh. Si Ma'am Simpulay, SLL. Diba? O ito ang tuwa si Ma'am Maylin. O, congratulations naman dyan sa Ma'am Maylin. And congratulations din nga pala dyan kay Sir Joel's Finest. He is now finally a monetized channel. DJ lang muna ako to, luto muna ako. Sige lang. Ako si May, mega love shoutout naman po dyan kay. Ako si May. Or si Ma'am Buhay, nagbabalik din natin na kaibigan. Ma'am, ako si May. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am. Ako si May, all the way from Hong Kong. O, diba? Si Ma'am Buhay, also known as best friend. Thank you po, kabit ni Master. Sabi ni Wala Ka Bebe Host. Sir Host, maraming salamat po. Balik na rin, sir, sa work. Di nagana ang VPN, kaya di ako makapagpalipad. Oh, and you don't have to, sir. Okay lang yun, sir. Okay lang. Ingat ka dyan, sir, sa iyong trabaho. At kung may time, pupuntahan kita sa iyong, sa iyong live streaming, sir, Sir Dennis Ligutan. Mamak. Kaibiganin nyo yan, guys. Kaibiganin nyo. Yung nakapin. Ingat po kayo dyan, sir. Ingat po kayo dyan. Palablab po, iwan ang bakas, sabi ni Pinoy YouTubers. Ito guys, dalawang saging. Ayan. Ang ibabalik ata, dalawang saging. Sino ba ta? Si Pinoy YouTuber. Si Pinoy YouTuber nga. Pinoy YouTuber din pala. Bakit naka-turn off ang comment, Pinoy YouTuber? Guys, if you are not yet, guys, connected with Pinoy YouTuber, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Gigi Dilla na True Colors. Ayan. Yan guys, nagbababa ng kanyang bahay si Pinoy YouTuber. Tapos naharang, sabi niya, ako si May. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am. Ako si May. Welcome naman sa aking live streaming. Sweet little lady. Tapos naharang. Thank you naman dyan sa'yo. Maraming salamat, Sir Host, and God bless you more po. Ayan. Always welcome po, sir. You're always welcome here sa akin lahat, guys. Ayan.
Kabit ni Master, mega love shoutout. Ako din guys, kaibiganin nyo din po please. Sabi, nga, si Ma'am Cheer Abogado and si Ma'am Cheche or si Ma'am Checha guys. Si Ma'am Cheyam Channel, di ba? Napaka-legit and organic, very supportive friend of us. And abangan nyo guys yung kanyang laging music streaming ngayon. Tamsak at dating dikit po, Sir Dennis Ligutan Mama. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin. Ma'am Maylin, bigyan kita ng 1WH. Ayan. May mga, ano ba kayo dyan guys? May mga premiere kayo. Kung may mga premiere kayo, sabihan niya ako guys. Ilagay natin yan kay Nightbot and patamsakan po natin ang inyong mga premiere. Mamigay tayo ng WH sa bawat magtatamsak. Ma'am Takurong Girl Vlogs dan po. Ayan. Road to 3K. Harang ulit. Ma'am, thank you naman po dyan, ma'am, sa mga paharang mo dyan. Oy, Nonoy, wala ka bang Nonoy? Wala ba yung introng tawag dito? Kahit 1 minute lang. Dansa na kapin, sir. Ma'am Cheer Abogado. Thank you naman po dyan, sir, Ma'am Cheer Abogado. Bigyan kita, ma'am, ng 1WH. Ayan. And T1, guys. T1, ayan. Isa pa lang yung nagbigay ng ng premiere nila. And sa ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter. All you have to do is to click on that link para kay Ma'am Adhel Vlog. Padikit naman ako guys, padikit sa ating super chatter na si Ma'am Adhel Vlog. Jonas Salundaga, love you po. Salamat ng marami po. O diba? Ang ganda ng badge niya, Sir Joel's Finest. I am inviting everyone, guys. And I will gonna promote also, Sir Joel's Finest, yung join button. Ayan, ang gaganda. You can avail, guys. Ang gaganda, ang ganda ng sticker niya, as in. Si Pri, busy yun ngayon, si Pri. Kasi niya ngayon guys, birthday ng kanyang baby boy. Oo. Ay, hindi mo pa pala, sir, inactivate. Ay, ngayon pa lang, 24 hours dyan pala. Oo nga pala, 24 hours. Pero maganda, isinend na sa akin. Ako yung kauna-unahang nakakita ng mga sticker ni Sir Joel's Finest. And, diba? Palablab daw guys. Oy, wala ka baby host. Ito si Pinoy YouTuber. Sayang naman, dalawa. Oo nga. Iwan ng bakas, dalawang saging daw ang ibabalik ata. Ayan. Tapos naharang. Ma'am, ako si May. Thank you naman po dyan sa'yo. Sa mga paharang mo dyan. Tamsak. Si Ma'am Adel. Oy, Ma'am Adel. Hindi mo ako in-invite kagabi pagkatapos mo mag-live stream. Hindi ako naiwan kagabi. Nandito sa atin guys si Ma'am Adel. Yung mga naghahanap guys ng kalaro, ayan, sa ML. Si Ma'am Adel lang ang saka lang pagdating sa Esmeralda. Sana all. Kaya nag-love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Oy, asa na ba? Ilabas mo si Ma'am si Ma'am Claridel, Ma'am Adel. Oy, ilabas mo na. Hindi pa ba nakakapag-live stream si Ma'am Claridel? Nagla-live streaming guys tuwing alas 10 ng gabi. Kung naghahanap kayo ng makakadikitan guys, marami kayong makakadikitan guys. Napakalaking palaisdan yan si Ma'am Adel Sulit. Salamat po ng marami, Ma'am Maylin. Choosy mapili talaga, no? Highly recommended monetized channel si Ma'am Adel Sulit. Okay, Ma'am Cheche! Okay, marami pa akong utang, Ma'am Cheche. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Cheche. Uy, ang dami ko pang utang sa'yo. Hindi pa nga ako nakakabayad. Galing ako kanina sa galing ako sa abogado kanina. Tapos dumaan ako sa bangko sarado. Naka-break time. Ipapaayos ko sana yung aking Visa card. Harang. Ayan. Ma'am Cheche, thank you for that amazing super chat. Ito guys, si Ma'am Cheche. Ang ating super chatter. Baka naman guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Si Ma'am Cheyam Channel. Mamimigay din ako ng 5WH guys sa bawat didikit sa ating super chatter. Si Ma'am Adhel Vlog at saka si Ma'am Cheyam Channel. Ayan. Sige.
Yung mga hindi pa kaibigan guys ang ating super chatter, I will gonna help you make friends with our super chatter. It is because I will gonna give you one very good reason kung bakit mo guys didikitan ng ating super chatter. Malay nyo. Especially sa mga bago dyan. Na-monetize. Malay nyo sa inyo magpalipad yan. Revenue. Naya tuloy ako, oy. Harang ulit sabi ni ako si May, oy ma'am, tama na yan, oy. Tama na yung mga paharang mo dyan, mambuhay. Mag-stay ka lang dyan, ma'am. Time check tayo, guys. It's 13 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Si Ma'am Elma Tihada is in our live streaming also. Ma'am Elma, mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Elma Tihada. Highly recommended monetized channel also yan, guys. Si Ma'am Elma Tihada. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Elma Tihada. Welcome, Ma'am, sa aking live streaming. Hindi kita, Ma'am, nakikita nag-live stream, Ma'am Elma. Grabe, palipad ulit. Oo, tama yan, sir. Hindi ako kuripot. Oo nga, hindi yan, guys, kuripot sa palipad. Oo nga, as in. Tapos baharang. Ayan. Dan na po sa super chatter nyo. Okay, nakadami si Ma'am Takurong Vlogs. +5, ma'am. Bigyan kita, ma'am, ng +5. Sino po ba, ma'am, ang dinikitan mo, ma'am, sa super chatter natin, ma'am? Namimigay ako ng 5 hours. Diba? O, sayang naman. 5 hours. Ayaw mo na harang host or hindi naman, ma'am, sa ayaw. Kaso, tawag dito. You stay there. Mega love shoutout na Elma Tihada, Adel Sulit ako si May. Sabi ng Ma'am JM Channel, ayaw mo na harang host. Just stay put, ma'am. Oo nga. Eto nga pala, guys, sa mga nandito pa sa akin, guys, meron akong bad news sa inyo. Sa mga aspiring YouTuber, sa mga YouTuber, sa mga monetized channel, meron akong bad news sa inyo. Base sa aking narinig sa dito sa media dito sa amin. Sa national, nagaling din sa national news, lahat ng mga YouTuber, lahat ng mga vlogger, lahat ng mga TikTokers, ayun, ano pa ba? Lahat ng mga gumagamit ng mga nagmo-monetize na mga platform is magkakaroon na daw tayo ng tax dito, kukunan tayo ng tax. Ayan. Adigo, wow. Oo nga. Eh di sila na lang ang gusto mabuhay. Happy lang host, sir, kaya nagpalipad. Thank you naman dyan, guys, sa inyo. Walo harang, sabi ni QTG. Mega love shoutout naman po dyan kay QTG. Halaban News. Oo nga, guys, magkakaroon na daw tayo ng tax. Kukunan tayo ng tax ng gobyerno natin. Yung gobyerno ng yung sa US, umihingi na ng tax. Kumusta pagdating mo dito sa Pilipinas? Tax din. Sana all. Sila na lang gusto mabuhay, oy. DJ Natsby. Hello naman dyan sa mga taga Bureau of Internal Revenue. Di ba? Dito lang, host, sabi ni Takurong Girl Vlogs. Ayan. Pagdating sa US, meron ng tax. Lahat na ng tax, ang yaman na ng Pinas ay ng BIR. Oo nga, hello naman dyan sa mga taga BIR. Oy. Sana man lang yung may quota dapat. Halimbawa, yung ang kukunan nila ng tax, yung at least yung mga 1 million pataas ang kita, di ba? Yung mga 5,000 pesos ang buwan, wag naman, oy. Oo nga. Yung mga nag-aano, guys, ng mga threshold nila, sana ganon. Maisip man lang nila, di ba? Nagpapagod yung tao sa paggagawa ng video. Tapos, kumita ka ng 5,000 isang buwan or 10,000 isang buwan, hihingan ka ng ilang percent ng tax mo. By host, kusina mode na to. Ayan, si Ma'am Buhay. Sana man lang. Kawawa naman mga taong ito. Ano daw yon? Sabi ni ma'am, kawawa naman mga taong ito na lang ang kabuhayan, ang pagwaway TikTok at FB. Oo nga, nakakaano naman, guys. Parang nakaka-discourage na, di ba? Parang nakaka-discourage lang. Pero wag kayo, guys, mawawalan ng pag-asa. Hanggat may buhay, guys, oo nga, may YT.
Harang pa, sabi ni QTG. Ayan. Wala ka, baby host. Road to 3K, guys. Baka naman. Me. Ayan. Sa mga bago natin guys na ano, sa mga bago natin ha, kaso host yung 5K na ipon sa isang taon talagang taxable. Kaso host yung 5K na ipon sa isang taon talagang taxable. Kapag ka peso lang sir, kapag ka peso, grabe naman, ano, isang taon, may ipon mo 5K lang, oy. Oo nga. Easy to love you, baby. You make it easy. Guys, wag na wag kayong mawawala ng ano ha, ng pag-asa. And then wag na wag ninyo, especially if you are a monetized channel guys ha. Kapag ka nag-reach nyo yung threshold ninyo, wag na wag ninyong i-play. Wag na wag kayong kumakapit sa patalim guys ha. Wag na wag nyong ipini-play ang sarili nyo ng sarili nyong IP address ng sarili nyong internet ha. Para lang magkaroon kayo ng revenue. Friendly advice tayo para hindi mawala ang inyong mga channel. Wag na wag ninyong ipi-play yan ng matagal. Ganon. Tapos naharang. Guys, 7 PM ngayon, patamsak iwan ng baka, sabi ni Kabit ni Master. Baka naman guys, baka naman. T1 guys, T1. Patamsak naman ako guys kay T1. And then sa ating super chatter, mamimigay ako ng 5WH. And then kapag dinikita nyo si Kratz Gameplay, makagraduate ng 100 pala guys, 100. Mamimigay din ako ng 5WH, o diba? All in all, meron kayong 16WH dito sa atin. Dalawang super chatter natin, mamimigay ako ng 5WH guys. Walang ginagawa yung aking laptop, yung aking computer. Kaya mamimigay ako ng 5WH each. Ayan. And kay Kratz Gameplay is 5WH then, so all in all is 15. And then meron tayong isang premiere, so 16WH. Uuwi kayong hindi luhaan, o diba? Sayang naman. Magtatamsak lang. Sir, ask ko lang yung VPN na gamit para i-play ang sarili. Okay ba yun? Hindi pa rin ma'am, hindi pa rin. Kasi ngayon guys, ang VPN is nadidetect na ngayon ang IP address. Trust me, nadidetect ang IP address na ng VPN, kahit anong VPN na application. Kasi nga, I tried it myself na meron akong VPN dito guys na I tried to paano ko masabihin, I tried to manipulate VPN itself na kung makuha ko ang software na ito, na kapag nakuha ko lahat ng information ng software ng VPN na to, bakit sila hindi nila kaya? Kaya guys, trust me na nadidetect ang IP address ng gumagamit ng VPN. Although napapalitan ninyo ang lugar ninyo, pero yung IP address is nadidetect. Ako mismo myself guys, tested it and I found out na kayang ma-detect ang IP address nyo using VPN also. Pero kung ayaw nyo maniwala guys sa akin, it's totally fine with me. At the end of the day, kayo pa rin yung masusunod sa inyong mga channel. Yun lang. And I thank you. Pakiusap po sa lahat, wag nyo laruin sarili nyo. Ano bang kahulugan ninyo? Huwag nyo daw laruin ang sarili ninyo. Ay, palaro nyo yan sa kapitbahay nyo. Oo nga. Para naman, may benefits. Parang iba yung parang green-minded ako ngayon. Sorry na agad, oy. Halimbawa, ikaw i-play ko, tas ako i-play mo, okay kaya yan. Hindi rin po, ma'am. Pero kung ako mag-play, ma'am, sa iyo, I know how. Pero kung play ka lang ng play, halimbawa, natapos ko na ang video mo, ma'am, tapos i-play ko uli ikaw ng panibago without clearing my history. And if I will not use, halimbawa, private browser, pwedeng magkaditikan kayo. Private browser is a safe browser pa rin. Kung ako ang tatanungin nyo, guys. Kung ako papipiliin nyo sa VPN or private browser, doon ako sa private browser. Kasi, updated kasi ang private browser. Ayan. Lahat ng browser natin is updated. Kaya, pag nakakapag-clear ka ng history mo, is pwede mo pa rin magamit siya as in. Anyway, paano kung ibang account or channel pero iisa ang wifi na gamit? Mali rin po yun, ma'am. Kasi nga, if you,
Kunin ko nga yung community policy. Some ganja planter, call me the ganja farmer. Deep down in the earth, me put the ganja. Babylon come like it up. I am your town. Basahin ko sa inyo. Ganja planter, call me the ganja farmer. Deep down in the earth, me put the ganja. Babylon come. My princess, far, far away. You're now listening to DJ And Nuts. she left me alone. Say she's gone to stay. Nasa na ba yan? You make the girl them walk or not Yo, me. my princess gone far, far away. And she living the really no second fiddle. She living the really DJ Nuts. first class. She called my name from coast to coast, telling me Ayun, ano ba yun? when Meron kasi akong na always ano ba ang tawag doon na policing yon? Na kapag ang that doon pala yun sa ad click pala guys, ad click policy pala yun, nasa ad click policy na kapag ang video mo is paulit-ulit mong piniplay just for the sake of your own revenue and of course for the sake of your own watch hour. Ayun. Na kapag ka na-detect yan, kasi iba na ngayon guys ang analytics natin ha. Based sa analytics ni YouTube, ang ating metric system ng ating channel is naka-database din. Once na na-detect yan na ang geographical location ng nagpi-play sa'yo is iisa lang and at the same time yung IP address nyo ay is iisa lang din. Kahit if you want to use any other account, once na na-detect yan guys sa inyong metric system, if you are a monetized channel, you might lose your ads, or if you are a non-monetized channel, you might lose your account. Ayan. Basta ganun yun. Sana nakinig, oy. Ninja gamit data, laro main mo. Pwede po ba yan, sir? Opo naman, sir. Pwede po yun, sir. At least wag araw-araw. Ayun. Pwede naman yun. At least wag araw-araw, guys, ha? At least mga twice a week, pwede pa yon. Or thrice a week, pwede pa yon. Pero kung araw-arawin mo, halos ikaw na lang yung gumagawa ng revenue mo or ng watch hour mo, mali na talaga yon. Kasi sabi ni Lolo, sabi sa kanyang policy, ikaw ang may sariling video or ikaw ang nagbibideo niyan. Bakit mo panonoorin ang sarili mong video na sa'yo yon? Ayan, ganon. to prove Kapatid ko kasi sir gumagamit ng VPN, ang gamit ibang ad like US and nag-replay siya sa Chrome na naka-sign out ang account. Marami kasi silang gumagawa nito and talagang mabilis lumaki ang dollar. Opo ma'am, meron ako niyan ma'am na meron akong iba't ibang klase ng VPN. Alam ko po ma'am ang VPN. Ayun, you can change your location but you cannot hide your IP address as in, promise as in. Oo, makalikot kasi akong tao. Kinalikot ko yung VPN ko. Pero for WH, sir, gamit same wifi, okay lang din ba? Piniplay ko ng Ninja. Pwede naman po ma'am, for WH, okay lang po yon. At least sabi ko nga, wag ninyong aaraw-arawin. Ha? Aba, nandito din si kapatid Dennis Ligutan Mamag. Sila lang, kita niyan, boss. Ayan, sila lang, kita niyan, boss. Sila lang yung kumikita. Board Vlogger nandito na rin sa atin guys. May love shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Hanggang ngayon hindi ko makuha kung paano gumawa ng Hindi ko naman kasi pinag-aralan yung paggawa ng ng EXE. May love shoutout naman po dyan kay Board Vlogger guys. Nagbabalik din natin na kaibigan si Board Vlogger. Highly recommended monetized channel. Nagla-live streaming tuwing tanghali. Ayan. Tapes, tapos naharang by host. Ayan. Sige, Ma'am Buhay. Mega love shoutout lalo na sa Juts na Urag. Di ka nagsarili ng nagsarili naman ako noon, pero hindi pa noon dati talaga totally mahigpit.
Kasi nung nagkahigpitan na sir, 'di ba? During March April, maraming mga account na nawala ng advertisement kasi nga nag-review na naman si Lolo. Pero na-monetize ako last year, hindi pa totally noon masyadong mahigpit si Lolo. Kaya nakakapag-play ako dati ng sarili ko. Oo, iba na ngayon. Mag-adapt tayo guys sa bagong update. Wag natin guys na ikukumpara yung noon kaysa ngayon kasi pabago-bago yung updates ni Lolo. Paiba-iba ang policy na gusto niya. Ayan. Kaya makibagay na lang tayo guys sa kung ano ang nandito, kung ano yung present. Ayan. Ayun kabit ni Master, push na days, double H na lang Yahoo. Oo nga, si kabit ni Master guys. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, mamayang alas 7, malapit na guys ang kanyang malapit na yung kanyang premiere. Bombahin natin guys, premiere ni Master Jeon Q. Okay, naglagas. Oo. Pito na lang guys, pito na lang. Baka naman guys, pito na lang. Naglagas si Master Jeon Q, 993. Baka naman. Road to 1,000 guys, road to 1,000 si Master Jeon Q. Baka naman guys, meron kayong pito. Mamigay ako ng another WH guys. Piniplay ko kasi second account ko. Ayan. Okay lang yun ma'am, wala naman kung problema. Pero wag mong araw-arawin ha. Guys, road to... Ay tama ba? Tama ba? Naglagas ba si Sir? 993? I-refresh ko nga. You're now listening to DJ Nasty. Ako na bahala. Kanina 1K na siya. Juts Uragon. Dagdagan ka yan. Oo nga. O yun. Nag 1K na naman siya. Oy, 1K na siya. Oy. Paano yung nag-play to play, sir? Safe ba yan? Hindi po, ma'am. Promise. Yung mga play to play. And especially kapag ang inyong mga, ang inyong mga playlist is isinishare nyo sa mga messenger, sa mga GC. Oo. Tapos, kayo, nadidetect na rin po yun. Di ba kapag nag-share ka sa Facebook, nag-share ka sa community mo, nagkakaroon kayo, sa analytics ninyo is may mga, kung saang platform kayo, may mga percentage yan kung saang platform kayo sinishare. Meron yan, nadidetect po yan. Oo nga. Ayan, 1K na. Oo nga. Oy, congratulations naman dyan kay Master Jeon Q. Ano na lang guys, WH na lang hahabulin. Si Joe Margel guys, congratulations naman niya kay Joe Margel. Meron na rin siyang 200 WH. Ayan. Malapit na rin graduate ang kanyang WH, pero yung kanyang subscriber naman yung maiiwan. Oo nga. Pero tapusin mo na yung WH ni Joe Margel. Mas mabilis ang WH ni Joe Margel. Ayan. Ibang account naman ang nag-play, then clear history. Okay lang po yun, ma'am. Pero kung ako nga sa inyo guys, wag na wag niyong kinakarir yung pagpapaplay sa kung kani-kanino guys. Kasi sooner or later, you will gonna ask me how will you going to appeal. Kasi nawalan nyo kayo ng advertisement. Marami guys, meron ako dito guys na ilan ba ang nakalista ko dito. Hanggang ngayon di ko makuha-kuha. 1, 2, 20, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 29, 32, 35, 37, 39 na account na hindi ko may balik-balik yung advertisement guys dahil sa ad click. Ayan. Pero kayo pa rin guys masusunod ha. Ayaw ko mangialam sa inyong mga channel. Kayo pa rin ang masusunod. Nandito lang ako para guide ninyo. Kung maniwala kayo sa hindi, it's totally fine with me also. Ayan. Guide lang ako guys, guide lang. Meron akong friend na wala ads niya pero okay na siya. Kapag nawalan ka ng advertisement dahil hindi mo nakuha yung verification code mo sa AdSense pin mo, it's totally fine. Pero kapag nagkaroon ka ng verification pin at nawalan ka ng AdSense, iyan na problema talaga yan. Oo nga. Ano pa? Done, ayan. Patamsak po sa LS bukas ni board, ayan. Ito guys, patamsak din ako guys sa LS, live streaming, schedule live streaming ni board vlogger, baka naman. Ma'am Rinche, isa sa mga magaganda kong kaibigan, namiss kita.
Mega love shoutout naman po dyan kay Gandang Rinche. Oy, Ma'am Rinche, kamusta naman tayo dyan? All the way from Korea. Hello all here. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Rinche. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kamusta naman tayo dyan, Ma'am Rinche? Oy, ito guys, ang isa sa mga magaganda kong kaibigan. All the way from Korea. At ang galing niya. Ang galing. Galing niya. Napakalaking live streamer to guys. Kung di niya pa kaibigan yan, si Ma'am Rinche. At kung di niya pa nakikita ang kagandahan yan. Hello naman po dyan kay Ma'am Rinche. Highly recommended monetized channel yan guys. All the way from Korea pa yan. Si Ma'am Rinche. Magandang hapon naman dyan sa iyo, ma'am. Magandang hapon ba dyan sa inyo, ma'am? And thank you also for joining my live streaming, Ma'am Rinche. Hello naman dyan sa iyo. Oh, na-miss kita, ma'am. Na-miss kita. I do. Mega love shoutout to Beauty Rinche. Sabi ko sa inyo guys, maganda yan. Na-miss ko kayo. Si Ma'am Cheche, nagkasundo kayo ni Ma'am Cheche, no? Oo, nambubulaga kayo Guys, maya konti guys is magpe-premiere si Master Jeon Q. Puntahan natin maya si Master Jeon Q. Ano pa? Mega love shoutout po. Uragon gabi na sir. Same kasi tayo ng oras sir sa LS ngayon. Wala po akong LS. Bakit ma'am wala kang LS? Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Rinche. Ayan. Musta po Rinche? Di na din ako nakakadalaw sa'yo. Oo nga, parehas tayo ma'am. Same kasi ang live streaming namin ni Ma'am Rinche. Kaso ngayon hindi siya nakapag-live stream. Guys, padikit din ako sa ating super chatter. Si Ma'am Cheche at saka si Ma'am Adhel Vlog. Rest po ako, sir. Napagod mi sa work. Pahinga ka dyan, ma'am. Oo nga. Wag mo ma'am na i-stress yung kagandahang tinataglay mo, ha? Oo nga. Hindi pwede yan. Nga. Ano pa ba? JM Channel, kumusta ka na madam po? Oo nga. Uy, ngayon lang din nagpakita yan sa akin. Kabit ni Master. O, di ba? Thank you also for keeping me in your background, guys. Sa mga nangangailangan ng WH kaysa, sabihan nyo ako. T1 at saka yung kay Kratz Gameplay. Si Master John Q, guys, is kaka-graduate lang ng 1,000 subscriber. Baka naman, guys, padagdag din ako, guys, kay Master John Q. Hindi man lang nag-send sa akin. May hinihintay akong email. Hindi man lang nag-email si Attorney Kopong-Kopong. Nasaan na ngayon bawat pangako mo na ako ang tanging mahal kailanman. Bakit ka hindi nakita pa? Bakit ka
Ay, hindi pa talaga nag-email siya. Dahil sa ako'y labis umibig sa'yo at ika'y bigla na lang nagbago. Maka-LS na ba ako host kung 1K na or wait pa ako, Mamone? Sir, ano tawag dito? Hindi ka pa makakapag-live stream. Antayin mo muna magkaroon ka ng community tab dyan sa'yo. Magkakaroon ka ng community tab after mga 1 or 2 weeks ata. 1 week? Mataas ng 1 week ata. O tapos pagkatapos nun, magbibilang ka pa rin. Sa akin, binigyan ako ng 1 week. Nagkaroon ako ng community tab after kung mag 1K. After nun, 1 week. Nagkaroon ako ng community tab. Nakakapag-share na ako sa aking community. And another 3 weeks bago ako nakapag-live stream ng Rekta. Ayan. Pero ngayon mabilis lang naman kasi hindi naman totally gano'n na pandemic ka noon. Kaya nag-isang buwan ako. Ma'am AG, mega love shoutout ng buo dyan kay Ma'am AG Vargas. Ay, nandito na sa akin guys, ang mga magaganda, mga mababait na live streamers. Si Ma'am AG Vargas guys is in my live streaming also. Magandang gabi din po dyan kay Ma'am AG Vargas guys. Highly recommended monetized channel yan. Napaka legit and organic, napakabait na streamer yan. Oo nga. Ma'am AG, I am always welcome. I am always grateful pala to have you here in my live streaming. Sir Aldrin Gandesa sa Japan, thumbs up sir, magandang gabi. Magandang gabi naman dyan sa'yo sir, Aldrin Gandesa. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, all the way from Japan, mga pupoging lalaki si Japan. Magandang gabi naman dyan sa'yo sir. Kumusta naman tayo dyan sir? Oo nga. Na nasa harang daw. Sir Joel Spines, thank you also for keeping me in your background, Sir Joel Spines. Maraming salamat naman dyan sa'yo, sir. Hindi ka pa nag-live stream, sir, ng yung talagang live stream. Mag-live stream ka na, sir. Lagyan mo na yan ng mukha. Oo nga. Para naman magpalipad na rin kami, oy. Harang-harang pa, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Mega love shoutout Aldrin Gandesa, Japan Yahoo. Naka-break time ka ba, Ma'am Cheche? Tamsakda na po sa nakapin. Ayan. Sige. Bigyan kita, sir, ng WH. Ayan. O yung kay board vlogger pa, guys. Sige na. Schedule live streaming. Harang. Kalukurang sobra-sobra sa hadaling mata ang tumatapa. Lawat ang naging matego, uligay mulugod ka po. Lawat na kauto hanggang Ay. ang tao. DJ Vaughn. Ay, ano ba nangyari dito? Ay. Oo, ayun naman pala. Harang, busy sa gawaing bahay at nagluluto pa and magpapakain ba sa mga bata? Sige. Wala pa ako work today. Paayuda naman dyan, host. Sabi ni Mama Marisa Mabini Vlog. Mega love shoutout ang po dyan kay Mama Marisa Mabini Vlog. Ito guys, ayuda naman guys. Sige na, maluoy.
Sino ba yung mga IT dito guys? Sige na, paturo naman ako. Hindi ko talaga makuha. Kung paano ko gagawin yung aking, halimbawa yung aking ginawang program is, I will going to put it in a shell or gagawin kong EXE para naman maging downloadable at saka executable siya na. Para ma-install naman, may share natin yung aking ano. Meron kasi ako guys na security sa aking browser na in-install. Ginawa ko yung yung aking program para walang nakakapasok sa system nyo. Gusto kong ang dami kong trinay, ang dami kong code na ginawa. Kaya so, hindi ko talaga makuha ko as in sumasakit yung ulo ko. Almost everyday pinagtutuunan ko ng at least mga 2 hours, 3 hours, hindi ko talaga makuha ko as in. Maluoy tawon mo diha sa aking bahay, inubos na ni Lolo. Sige na guys, ilang tipo sir? Isa lang ma'am. Eto guys, si Ma'am Marisa Mabini Vlog. Sige na, maluoy mo, intawan guys. Sige na. Tawon mo diha sa akong bahay, inubos na ni Lolo. Ma'am, ano kasi ma'am ganito ma'am ha? Kung tama yung pagkakadikit mo ma'am, yung dumidikit sa iyo is mali. Ang tamang pagdikit guys is tapusin nyo muna. Minute video lang naman guys ang hahanapin nyo. Minute video, hindi yung napakahabang minutong video ha. May mga live streamer kasi nagsasabi at least 3 minutes ang panoorin mo kasi tinatamad na maghanap ng mga ng papanoorin guys. Maghanap kayo ng minute video guys. Ang ibig kong sabihin ng minute video, at least 1 minute pataas. Kasi ang nasa YouTube Partner Program eligibility guys, hindi na po pwede ang seconds video. Kaya nga nagkaroon guys ng short video na tinatawag. Kasi nga doon na pumapasok yon. Pero kapag ang uploaded short video nyo is hindi yan part ng YouTube Partner Program eligibility. Harlem O, mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Isa sa mga yayamanin natin na kaibigan guys, si Harlem O. Nagbabalik din natin na kaibigan. Harlem, kumusta naman yung ating palaisdaan at yung kahayupan natin dyan, oy? Pati yung sakahan natin. Magandang hapon naman. Ang magandang gabi pala dyan sa iyo, Harlem O. Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, isang yayamanin na tao nandito sa atin. Kung tutusin, kahit hindi na yan mag-YouTube guys, yayamanin yan. May sariling asyenda, may sariling palaisdaan, nag-YouTube. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigawan mo ng puso mo. Mag-dinner lang po. Sige lang po sir, sige lang po. Maya-maya guys ng konti, pagkatapos ng maya-maya ng konti, mag-premiere si Master John Q. Puntahan natin guys, si Master John Q. At ating bombahin yon. T1 guys, T1. Baka naman guys, maluoy mo. T1. And si Mama Marisa guys, baka din. Patulong naman guys kay Mama Marisa. Minukbang ni Lolo yung kanyang Huwag kasi kayo guys nagmamadali sa mga pandidikit nyo ha. At yung ibang mga live streamer, wag kayo guys magkakalat ng mga information na wala naman sa community policy. You're making your own community policy na wala naman talaga. Ang result is, talagang naglalagas lahat. Uy, wag naman sana magalit sa akin. Mamaya, marami na akong tuwad, oy. Tamsak. Oy, Ma'am Claridel. Namiss kita, Ma'am Claridel. Oy, Ma'am Claridel. Namiss kita. Oo nga. Balik ka na, Ma'am. Sige na, hindi na ako galit.
Ma'am Claridel Ilanga, nagbabalik natin guys na kaibigan. Na-miss ko to, si Ma'am Claridel Ilanga. Ma'am, na-miss ko talaga ikaw, ma'am. Honestly. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Claridel Ilanga. Lagi na ako late. May klase na ako, boss. Okay lang yun, Harlem. Pag klase muna, bago lahat, diba? At least pag-aaral muna, bago ang iba. Naintindihan ko yun, Harlem. Ma'am Claridel, na-miss ko ikaw, Ma'am Claridel. Where have you been? Nakalipat ka na ba, Ma'am Claridel? Nakalipat na kayo ng bahay. All the way from Batangas City, guys, si Ma'am Claridel, ang mother ni Ma'am Adel Sulit. Mismo ako host. Opo, ma'am. Host, sandali lang po. Dumami na customer namin. Sige lang po, Ma'am Marisa. Ayan. Opo, ma'am. Tubuhin kita, ma'am. Hindi ka nagparamdam. As in. Tubuhin. Oo, na-miss kita. Tubuhin kita, ma'am. Oo. Iba din makamis, man tutubo, no. Si Ma'am Cheche nga, na-miss ko rin. Tutubuhin ko rin yan. Ang bonggang-bongga, oy. Nakalipat na, host. Yung internet nyo, ma'am, pinalipat nyo na ba, ma'am? Or pinakabit nyo na ba? Yung internet nyo. Abay, kailangan may kabit na yan, ma'am. Oo. Thank po, Nightbot. Ayan. Okay, mag-type lang kayo guys ng Miora o kaya channel o kung kaya tawagin nyo lang si Nightbot. Hahanapin ni Nightbot ang inyong mga bahay guys. Automatically, ibababayan ni Nightbot ang inyong mga bahay dito sa aking live streaming. Kaya you don't have to worry about dropping your own respective channel link. Ayan. It's already 50 minutes past the hour of 6 o'clock. Philippine Standard Time, guys. Claridel Ilanga, ma'am. Mega love shoutout ang pagbatiis ng gagaling pa kay Ma'am Maylin Mapile. Dennis Ligutan, mamakdan sa'yo, idol. Pasukli na lang. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa sa Japan. Sir, mag-iwan ka ng tamang baka, sir. Kasi, kapapasok lang ni Sir Dennis Ligutan. Host, dito lang. Galing kami Purok 2. Ngayon, 5 na kami. Ay, malapit lang. Sa Purok lang pala. Street lang. Ano yun, ma? Ang dami naman bahay. Oy, akin na lang yung nasa Purok 2. Oo, titira na ako doon as in now na. Kasi may internet pa yun, hindi mo pa pinapaputol. Hindi niya nagba-brown out sa inyo. Oo. Sino bang aampon sa akin yung hindi nagba-brown out? Oo. Swerte host kasi last slot na buti, nakahabol kami. Wow, sana all. Ano po ba, ma'am? Subdivision siya as in. Subdivision. Ang galing naman, nakakuha ng last slot. May nakatira doon, alam mo na yon. Oh, parang hindi host. Nandun sila Ma'am Adel.
Ay, ano ba nangyari dito? Ay. Oo. Nagluto dinner. Ayan. Dito lang host. Sabi ni Ma'am Adele. Ma'am, sige lang po. Sige lang. 7 minutes left. Ayan. Dito host 3 bedroom. To. Wow, ang laki naman. 3 bedroom. 1, 2, 3. Oo nga, ang laki. Naka-BG po. Thank you also guys for keeping me in your background. Let's connect mga Lods. Sabi ni Kubashi Shogun TV. Pero wag na po i-mention kung saang live po kayo galing. And about sa bid lang po ang i-comment thanks. And patamsak na din po. Sabi ni Kubashi Shogun TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Si Kubashi Shogun TV. Highly recommended monetized channel. Also mga gamer yan guys. Gamer YouTuber. Si Kubashi Shogun TV. If you are not yet guys connected with Kubashi Shogun TV, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Legit and organic na kaibigan niya guys. Si Kubashi Shogun TV na nandito sa atin. Hello naman dyan sa iyo sir. Magandang gabi dyan sa iyo. And welcome back din sa aking live streaming. Six minutes left, ayun. Oo nga, 6 minutes left, guys. Pabomba natin, guys. Bombahin naman natin, guys, yung kay Sir Master Jeon Q na premiere. Yung naghahanap kay Pri, kay Ma'am Jonas Salundaga, hindi nakapag-live streaming guys si Ma'am Jonas Salundaga kasi nga tawag dito, birthday ng kanyang baby boy. Pasok kayo guys ha, sabi ni Master John Q. Oo, maya 4 minutes more. Ayan, 4 minutes more. Pasukin natin yan guys, si Master John Q. Habang nakikipagkaibigan kayo guys, huwag ninyong kakalimutan ang ating super chatter, SC, CC at saka ACATV, ang kanilang code. Naiinis ako sa wifi ko. Uy, kainis. Bakit? Anong nangyari, Harlem? Anong nangyari, Harlem? Sa wifi mo? Gaya din ba sa amin, Harlem? Three minutes more, Halim, loading ka lagi, piste, si PLDT. Oo nga. Hello naman dyan sa mga taga-PLDT, oy. Oo nga. Ayusin yung servisyo nyo, oy. Nagbabayad yung consumer nyo ng tama, as in, promise. Sa mga taga-PLDT dyan, oo nga. PLDT din kami. Ayusin nyo po. Hindi naman masama kapag ka nagsabi ka ng ganon. Oo nga. Ang masama nun, kung mananahimik na lang tayo, diba? Yun ang masama nun, guys. Kapag ka manahimik na lang,
2 minutes more, 2 minutes more para kay Master John Q. Ayun. Baka naman guys, baka naman. 60 seconds more. T1. Patamsak naman ako guys. Pabomba guys, pabomba. Ako lang yan Ate Harlem. Oh, ako din loose streak. Oo nga, ako din loose streak din. Bigla lang nawawala. Lago agi ko talas. Wala pa nag-due date before 5 times tatawag sa landline para paalala bayad daw. Mag-start na. Guys, babomba naman ako guys. Yung nakapin sa taas, yung nakapin. Baka naman guys. Pabomba naman ako guys, pabomba. Sige na, yung sabog-sabog. Pasok na kayo guys, ayan. Pabomba naman guys, pabomba. The kids po, ayun. Nood lang ako, hindi ako makabomba, nasa klase ako. Sige lang Harlem, oo nga. Nood lang ako, di makabomba. Pabomba naman ako guys. Nandito kami guys kay Master John Q. Ayan. Mukbang sa unang sahod. Nandito kami guys kay Master John Q. Baka naman, patulong naman ako guys, pabomba. Ma'am Simpulay na sa atin guys, naka-tune in sa atin. Thank you for keeping me in your background. Maya konti guys, 7 minutes na lang ako. At least naka 1.5 hour na ako. Sinisipon ako Mag-end na rin ako guys, maya konti. And yung mga hindi pa dyan guys, kaibigan yung ating super chatter. You can simply make friends with our super chatter also. And ayun, nandito kami guys sa sa naka-pin sa taas. Pa-support naman ako guys, pa-support. Ayan.
Mukbang. O, diba? Okay? Tapos na pala. Yun na. Guys, 3 minutes na lang din ako. Mag-enda rin ako, guys. Wala. Ayun. Habang nandito kami, nanonood kami sa mukbang. Sana all nakapag-Jollibee na, diba? Sana all nagmumukbang. Nandito kami sa mukbang, guys, ni Master Jeon Q. Parang nagutom ako, oy. Ang sama na itong taong to, oy. Nagutom ako. Ginutom ako, eh. Nakakita ako ng mukbang. Parang nagutom ako, eh. Thank you po, sir. Hosting at po kayo. Oo nga, guys. Magpapaalam na din ako, guys. It's almost 1:30 na ayon. Maraming salamat, guys, sa inyo. Especially sa aking mga super chatter. And sa mga nandun, guys, Master John Q. Maya, guys, si Harlem is magla-live streaming, guys. Ako'y mamaalam na din sa inyo. Naka 1.5 hours na din naman ako. Ayan. 2 minutes more. Ayan. 2 minutes na lang ako. Antay-antayin ko lang mag 2 minutes para naka 1.5 hour na din. Makapag-update lang sa aking channel. Bring the noise! Dito lang naka-BJ. Ma'am Adhel, thank you po, ma'am, sa'yo. Mag-enter na ako, ma'am. Lipat kayo kay ma'am, kay Harlem O, maya-maya konti. Ayan, magla-live streaming yan si Harlem O. And mag-dinner na rin kami. It's already 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. 8 minutes past the hour of 7 o'clock. I love you all, guys. Ako po ang inyong lingkod. Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat. And bye-bye, bebe na.
And together with the bebe at the back, ayan, saying goodbye sa inyong lahat, guys. I love you all, guys. Bye, guys.